Si Maya, ang babaeng mahina, dala ng kakulangan sa kaalaman sa kapaligiran at sobrang kabaitan. Ang mundo ay hindi lang nababalot ng puro kabutihan. Darating din ang oras na lalaganap ang kasamaan at kakailanganin mong lumaban. Isang gabi na kanyang habang buhay na hindi malilimutan, gawa ng tatlong lalaking buong puso niyang kinasusuklaman. Ang paggawa sa kanya ng kababuyan at ang karumal-dumal na pagpatay sa kanyang pamilya na hindi niya alam ang dahilan. Lahat ng iyon ay bitbit niya kasabay ng kapanganakan ng kanyang bagong katauhan. Si Mayumi, na gaya ng bulaklak na lili, maganda at mukhang mahina, pero nakamamatay. Lumiko ang kanyang sinasakyang kotse saka huminto. Maya-maya pa ay inalalayan siya papasok sa loob. Hindi na niya nabilang kung ilang hakbang mula sa pinto ang kanilang pinasukan, pero naramdaman niya na muli nilang pinabagtas ang hagdan pa ibaba. Pamilyar ang tunog ng pagbukas ng malaking pintuan. Maligayang pagbabalik, Maya. Ikinalulungkot ko ang nangyari sa pamilya mo. Asahan mong tutulungan kitang mas maging malakas at mahanap ang mga taong gumawa sa iyo ng masama. Maraming salamat. Hindi na ako makapaghintay dumating ang araw na yon. Huwag kang mainip, Maya. Pero ang dapat mong paghandaan ay ang mga susunod na araw, buwan at taon magsisilbi sa iyong pagsasanay. Hindi naman makapaniwala si Mayumi sa kanyang narinig. Alam niyang kakailanganin niyang magsanay, pero para abutin pa ng mga taon, masyado naman atang matagal. Boss V, hindi ba masyado namang matagal kung aabutin pa ng taon? Hindi pa tapos magsalita si Mayumi ay may maliit na palasong tumama sa kanyang kanang bindi. Aray! Hiyaw ni Mayumi. Hawak niya ang kanyang binti na unti-unti nang nagdurugo. Yan ang dahilan kung bakit matagal na pagsasanay ang kailangan mo, Maya. Pero napaka-unfair naman nun, ni hindi ko man lang nakita dahil madilim dito. Kung may kalaban ka na kailangan mo ligpitin, magpapakita ka ba sa kanya, lalo na't hawak mo ang armas na tatapos sa kanya? Hindi naman nakaimik si Mayumi. May punto ang sinabi ng lalaki. Isa pa, siya naman ang kusang nagpunta doon, kaya wala siyang karapatang kwestiyonin ang mga inuutos nito. Naintindihan ko. Pasensya ka na. Pwede bang Mayumi na lang ang itawag mo sa akin? Ayoko na kasing maalala pa ang anumang tungkol kay Maya. Hindi agad nagsalita yung lalaki. Maya-maya pa ay lumapit si Pablo saka siya binigyan ng pares ng mga damit at first aid. Huwag kang mag-alala, mababaw lang ang sugat na yan. Ang mabuti pa ay magpahinga ka na, Mayumi, para makapaghanda ka bukas. Pablo, ihatid mo na ang munting binibini sa kanyang kwarto. Wika ng lalaking nakatalikod, saka namatay ang pulang ilaw. Muli na naman siyang piniringan saka naglakad papalik sa kanyang kwarto. Magpahinga ka na. Maya-maya dadalhin ko yung pagkain mo. Pablo, bakit hinahayaan mo makita kita? Ibig kong sabihin, bakit hindi ka naka-shades kagaya nila? Ngumiti lang ang lalaki saka tinungo ang pintuan palabas. Kasi, hindi naman ako isang assassin, Mayumi. Assassin? Napaisip tuloy si Mayumi sa sinabi ni Pablo. Kung gayon, mga assassin pala sila. Kaya ko kaya yon? Bahala na. Inaayos naman niya ang mga damit sa maleta nang dumating si Pablo, hawak ang isang malaking pushcart. Wow! Napakadaming pagkain naman ito, Pablo. Para sa akin ba lahat yan? Oo,
appetizer, main course, pati dessert andyan. Magpakabusog ka na dahil hindi magiging madali ang pagsasanay mo, Mayumi. Napahiga naman si Mayumi pagkatapos kumagat ng isang pagkain. Malaki ba mga sweldo ng mga assassin, ha, Pablo? Sa tingin mo ba kakayanin ko yon? Lumapit sa kanya si Pablo, saka bumulong. Malaki. Lalo na kapag bigati ng mga kliyente, Mayumi. Kaya pagbutihan mo. Dahil kapag natuwa sa'yo si Boss V, ay bibigyan kanya ng mga misyong mula sa bigating mga kliyente. Paano naman kapag hindi ko kinaya? I mean, kapag pumalpak ang misyon ko. Mula sa pagkakangiti ay naging seryoso ang mukha ni Pablo saka ito sumenyas. Di tigok. Mapagbigay si Boss V, pero mabilis din siyang magalit. Isa pa, may pagka-perfectionist din yun, kaya siguraduhin mong pulido ang trabaho, Mayumi. Wika ni Pablo. Parang nawala ng panlasa si Mayumi. Napalunok siya saka napainom ng maraming tubig. Patay na. Hindi pala basta-basta itong napasukan ko. Pwede pa kaya akong umatras? Mukha namang nabasa ni Pablo ang kanyang iniisip. Siya nga pala, huwag na huwag mong tangkaing tumakas dahil huli na para dyan. Naalala mo nung una kang tinanong ni Boss V at tumanggi ka, inihatid ka pa pauwi sa inyo. Pero ngayon, ikaw na mismo ang may kagustuhang sumali sa samahang ito. Ang mga nagbabackout sa simula at sa kalagitnaan ng training ay namamatay o pinapatay. Mas lalo na ang mga tumatay doon sa kanya. Wala nang atrasan to, Mayumi. Seryosong wika ni Pablo. Sunod-sunod ang pagsubo ng tempura at gulay ni Mayumi. Kahit na sobrang nabigla sa mga nalaman, ay hindi pa rin ito ipinahalata kay Pablo ang nararamdaman. Ano ka ba? Sino ba namang may sabi magbabakot ako? Mga mahina lang gumagawa nun. Gusto mo? Kain tayo. Palusot ni Mayumi. Sige lang. Babalik ako pagkalipas ng 2 oras. Mauna na ako. Paalam ni Pablo. Pagkaalis ni Pablo ay agad niyang sinilip ang mga bintana. Nakasara ito at nahaharangan ng bakal. Nagtungo siya sa banyo pero ganoon din. Sinubukan naman niyang buksan ang pinto pero nakalak ito. Lagot na talaga. Paano kapag pumalpak ako? Ano nang gagawin ko? Nangangambang tanong ni Mayumi sa kanyang sarili. Pero nang manumbalik sa isip niya ang ginawang kahayupan sa kanya ng 3 lalaki, pati na ang hindi makataong sinapit ng kanyang pamilya, ay nanumbalik sa kanya ang puot at kagustuhang maging malakas para makipagiganti. Itiniklop niya ang kanyang kamao. Gagawin ko to para sa sarili ko at para sa inyo, Itay, Inay at Junie. Umarap si Mayumi sa salamin saka pinagmasdan ang kanyang sarili. Tandaan mo to, wala na si Mayan Duwag. Kaya tatagan mo ang sarili mo dahil ikaw na ngayon si Mayumi. Dahil sa sobrang kabusugan ay maagang nakatulog si Mayumi. Ikinundisyon niya talaga ang sarili para sa mga darating na araw ng kanyang pagsasanay. Kailangan niyong isuot ang damit na nasa aparador. Pagkatapos ay may pupunta dyan para daling kayo sa lugar ng pagsasanay. Wika ng boses na nagmumula sa mga speaker. Agad siyang naligo matapos kainin ng pancake at uminom ng kape. Isinuot niya ang puting t-shirt at itim na jogging pants. Sa kanya isinuot ang kwintas ng kanyang ina. Ipinusod ni Mayumi ang buhok saka hinintay ang pagdating ni Pablo. Piniringan sila saka lumabas at sumakay sa kotse. Mga 2 oras na biyahe bago nila narating ang isang malaking oval track and field. Doon nalaman ni Mayumi na 3 silang sinasanay maging assassin. Lahat sila ay nakasuot ng itim na jogging pants at puting t-shirt. Hello, ako nga pala si Mayumi. Bating niya sa 2 niyang kasama. Yung isa lang ang pumansin sa kanya na nagangalang Bench. Yung isa pang babae, mukhang suplada. Ni hindi man lang siya tinignan. Ayon sa tagapagsanay, kailangan nilang takbuhin ang buong oval.
Inaamin ni Mayumi na hindi siya mahilig sa sports pero ang pagtakbo ang isa sa mga gusto niyang laruin dati. Kailangan niyang tumakbo ng kalahating oras. Walang titigil, walang pahinga at walang iinom ng tubig. Huminga siya ng malalim at nag-unat-unat. Mukhang handa na ang kanyang mga kasama kaya hindi siya dapat magpadaig. Simula na! Sa unang ikot ay hindi pa siya nakaramdam ng hingal. Pero makalipas ang halos 10 ikot ay nararamdaman na niya ang pananakit at panginginig ng kanyang tuhod. Kinakapos na rin siya ng hininga. Lumipas pa ang ilang minuto ay natapos na din ang unang pagsasanay. Ay, grabe! Ang sakit ng mga binti ko! Sinabihan sila na magpahinga at uminom ng tubig. Makalipas ang 20 minuto ay muli nilang tatakbuhin ang oval sa loob ng isang oras na walang pahinga at tubig. Napapikit si Mayumi dahil mas mahirap at mas matagal na silang tatakbo. Kailangan huwag siyang magpatalo. Sa senyas ng tagapagsanay ay muli silang naghanda sa pagtakbo. Sa pagtunog ng baril ay nagsimula na silang tatlo. Sa kalagitnaan ng 5 ikot, nakaramdam ng pagod si Mayumi kaya siya nadapa. Bagya na rin kasing kumirot ang sugat mula sa kanyang binti. Nilampasan lang siya ng babae saka narinig niya itong nagwika. Lampa! Kumunot ang kanyang noo saka siya tumayo upang muling tumakbo. Alam niyang inaasal lang siya nito para mawala ang focus niya pero gaya ng sinabi niya sa kanyang sarili ay hindi siya magpapatalo. Natapos ang 1 oras at nilapitan sila ng tagapagsanay. Ang pinakamaraming nagawang ikot ay si Mayumi. Magaling. Bagamat nadapa ka, ay hindi ka pumayag na magpahuli. Natapos ang araw na masakit ang katawan ni Mayumi, lalong-lalo na ang kanyang mga binti. Pero masarap marinig ang papuri ng kanilang tagapagsanay. Gutom na gutom ang dalaga at mabilis na ubos ang dalang pagkain ni Pablo. Dahil sa sobrang pagod ay maaga rin siyang nakatulog. Araw-araw nilang ginawa ang pagtakbo sa loob ng 1 buwan. Sa 2 pagsasanay ay dinala sila sa 1 malaking swimming pool. Pinalangoy sila ng 1 beses sa loob ng kalahating araw. Sumunod ay dinala sila sa ilalim ng pool. Patagalan sa ilalim. Ayon sa tagapagsanay ay kakailanganin nila iyon sa paggawa sa ibang mga misyon. Ang pinakamatagal ay si Benj. Sumunod si Danica. At ang huli, ikaw Mayumi. Nakita niya ang pag-ismit at pag-irap sa kanya ng babaeng nagngangalang Danica. Hindi niya alam kung anong problema nito sa kanya. Hindi naman niya iyon pinansin at nangakong gagalingan na lang sa susunod na pagsasanay. Pinagbuti ni Mayumi ang paglangoy at habang tumatagal ay mas kaya na niyang huminga sa ilalim ng tubig. Mahigit din 1 buwan silang nagsanay sa tubig. Ang 3 pagsasanay ay ang pagtulay at pag-akit nila sa mga matataas na gusali. Nagsimula ang araw sa pagrapel o ang pagbaba mula sa tuktok gamit ang harness o ang lubid na nakatali sa kanila. Sumunod naman ay ang mabilis na paglukso at pagpalipat-lipat sa mga matataas na lugar. Huwag kang titingin sa baba, Mayumi! Wika niya sa sarili. Nakahinga siya ng maluwag nang natapos na ang 3 pagsasanay. Bago matapos ang araw, kinakailangan nilang gumapang patawid sa lubid sa pagitan ng 2 mataas na gusali. Kahit may harness, ay may kaba pa rin nararamdaman si Mayumi. Magaling! Binabati ko kayong 3. Benj, Danica at Mayumi. Sa susunod na pagsubok, ay hindi lang pisikal na lakas ang masusubukan. Makakauwi na kayo. Kinagabihan, bagamat pagod ay magaan ang pakiramdam ni Mayumi. Pakiramdam niya ay ibang-iba ang kanyang liksi at lakas. Uy, Mayumi! Dahan-dahan, baka mabulunan ka dyan! Puna ni Pablo. Grabe kasing ginawa namin kanina, Pablo. Muntik pa nga akong mahulog.
Buti na lang, nakatalon ako at nakabalansi agad. Pero ang galing, hindi ko akalaing magagawa akong mga bagay na yon. Masaya ako, Mayumi, at mukhang nag-iiba na ang isip mo. Mas determinado ka na ngayon kesa nung una kitang nakilala. Pero dapat mong malaman na mas mahirap pa ang pagdadaanan mo sa susunod pang mga pagsasanay. Higit pa sa iyong inaakala. Sige na, tapusin mo na ang pagkain mo. Babalik ako pagkalipas ng 2 oras. Paalam ni Pablo. Pablo? Ano yun? Pwede bang makahingi ng ekstrang kanin sa kasabaw? Bitin kasi itong dinala mo. Nagutom talaga kasi ako kanina. Napangiti naman si Pablo saka tumango. Matapos ang 2 bang pag-akyat sa mga gusali at bundok, ay dinala sila sa lugar ng 4th na pagsubok. Ipinasok sila sa tigitigisang enclosure kasama ang isang tigre. Nakapiring na pumasok ay inabutan sila ng armas na kanilang gagamitin. Ang napunta kay Mayumi ay isang ninja to o kaparehas ng maliit na samurai na espada. Walang ideya ang 3 sa magaganap sa pagsasanay. Dito masusubukan ang kanilang kakayahang mag-isip at pagiging maligsi para makaligtas sa anumang panganib. Nanlaki ang mga mata ni Mayumi nang makita ang tigre na papalapit sa kanya. Tumakbo si Mayumi pero mabilis din ang paghabol sa kanya ng tigre. Panay, galit na yung tigre. Nakaligtas ako sa mga manyakis na mas masahal pa sa tigre nito. Ano nang gagawin ko? Muli siyang sinunggaba ng tigre. Tumakbo siya at umakyat sa malalaking bato sa loob ng enclosure. Hindi titigil ang tigre hanggat hindi ako napapatay. Sa labang ito, isa lang ang dapat makaligtas. At ako yun. Si Mayumi, ang babaeng walang kinatatakutan. Hinintay niya na muli siyang sunggaba ng tigre. Pagkatapos ay tumalon siya at itinusok ang espada sa katawan ng hayop. Puro dugo at hinihingal siyang lumabas ng kulungan. Muli niyang sinulyapan ang tigreng wala ng buhay. Hindi siya makapaniwalang nagawa niya yon at nakalabas siya ng buhay. Magaling, Mayumi. Binabati kita. Sige, maaari ka na magpahinga. Napaupo si Mayumi sa kanapalagok ng malamig na tubig. Hindi niya maiwasang isipin. Ang 4 pa lang to. Pero ganito na kagrabe. Paano na lang kung hindi ako nakaligtas? Mamatay na lang ako sa masaklap pang paraan. Ay, grabe. Paano pa kaya ang 5 at mga susunod pa? Mayumi, hindi ka dapat sumuko. Alang-alang sa pamilya mo. Ang akala niya ay 2 buwan silang makikipagbuno sa mga tigre. Mabuti na lang at kinabukasan ay sa 1 kwarto na may kuneho sila dinala. Malapit ang loob ni Mayumi sa mga hayop, kaya nagulat siya nang hagisan sila ng punyal. Alam niya kung ano ang nais ipagawa ng mga to. Sa loob ng tiyan ng kuneho, makikita ang isang gintong alahas. Kailangan niyong makuha sa loob ng 2 minuto. Napapikit si Mayumi. Bakit kailangan niya itong pagdaanan? Sumenyas na ang tagapagsanay. Nangingilid ang luha niya habang lumalapit siya sa kuneho. Hindi ko ata kaya. Wika niya sa sarili. Nanumbalik naman sa kanya ang sinabi ni Pablo. Mayumi, ang mga umaatras ay namamatay o pinapatay. Huminga siya ng malalim saka hinawakan ng kuneho sa tenga. Patawad, patawad tibig ang kuneho, pero kailangan kong gawin ito. 30 segundo na lang ang natitira, kaya nagmadali na si Mayumi. Halos masuka siya habang hinahalukay ang tiyan nito. 10 segundo ay nakita niya ang singsing. Nakita ko na! Sigaw ni Mayumi saka siya nagmamadali nagtungo sa banyo para doon sumuka. Hindi na niya kinaya at doon na tuluyan siyang umiyak.
Ilang sandali pa ay may pumasok sa banyo. Bumukas ang gripo sa kaming babae ng salita. Alam mo, kung ako sa'yo, hindi na dapat ako sumali dito. Hindi pwedeng maging asasin ng isang mahina at duwag na gaya mo. Matapang na wika ni Danica. Hindi totoo yan. Talaga ba? Ano yung iniiyak-iyak mo dyan? Para sabihin ko sa'yo, mga tao ang magiging target natin. Kaya tibayin mo yung sikmura mo. Pinasok mo to kaya huwag kang mag-inerte dyan. Sambit ni Danica saka ito lumabas ng banyo. Tama siya. Hindi ako dapat magpadala sa bugso ng damdamin. Kailangan ko magpakatatag. Dumaan ang mga buwan. Tinuruan sila kung paano humawak, magkasa, magtanggal at magbalik ng baril. Nagkaroon din sila ng ilang buwang target shooting. Sumunod naman ay gamit ang espada sa pakikipaglaban. Pagkatapos ay self-defense at aikido. Tinuruan din sila ng iba't ibang bagay na kailangan nila para maging magaling na assassin. Tama nga si Boss V. Kukulangin ng isang taon para sa pagsasanay. Wika ni Mayumi. Binabati ko kayo, Bench, Danica at Mayumi. Opisyal na kayong kasama sa grupo. Bibigyan kayo ng 2 linggong pahinga bago sumabak sa inyong unang misyon. Makakauwi na kayo. 6 ng kanilang tagapagsanay. Heto na talaga. Sasabak na sila sa madugong mundo kapalit ng lakas, proteksyon, kapangyarihan at salapi. Pero handang-handa na si Mayumi. Marami pong salamat sa inyong pakikinig at pagsama sa amin dito po sa part 2 ng ating Mayumi series, ang Mayumi Part 2 Pagsasanay. Welcome po sa ating Guni Mention. Mention po kay Joan Ueda at kay Rosaline Arante, kay Nonoy Ribada, kay Julian Cardosa, Dennis Galan, at ang LJAM Food Products Repackers, kay Flor Delina Nicolas, kay Danica Castillo ng Kuwait, June Alquizar, Susan Rima, Chan Garcia, Fe Escudero, at kay Heart Candole. Huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating mga channels and don't forget to click that notification bell on para updated po kayo sa bawat kwento. Muli pong maraming pong salamat. Good night and God bless us all.